Tatlong tama ng bala sa magkakahiwalay na bahagi ng katawan ang tinamo ng 44 anyos na lalaking ito sa barangay Duyong, Calasiao, Pangasinan. Ang lalaki, pinagbabaril ng hindi pa nakikilalang riding in tandem noong Lunes, July 6 sa tapat mismo ng isang paaralan sa Calasiao bandang alas 10 ng umaga. Sinubukan pang dalhin sa ospital ang biktima pero binawian rin ng buhay. Sa inisyal na investigasyon ng PNP, lumalabas na posibleng away sa pwesto ng negosyo ang motibo sa pamamaril. Habang nagtitinda po yung vendor po natin, yung victim po natin sa harap ng school po ng Malabago, Duyong National High School, ay bigla po siyang nilapitan ng gunman ng suspect natin na nakasakay ng motor. Ang biktima po, maliban po sa vendor, ay siya rin po ang nag-handle at nagmamanage ng area ng mga nagtitinda rin po sa lugar. Kumbaga po yung lugar, yung bahay po kasi niya, yung bahay at lupa ng kanilang magkakapatid ay siya po ang nag-handle. Nagsagawa na ng manhunt operation ang otoridad para matuntun ang kinaroroonan ng riding in tandem. Samantala, nauwi naman sa krimen ang inuman noong madaling araw ng Martes, July 7. Ito'y matapos na saksakin ng 33 anyos na lalaki ang 23 anyos na tattoo artist na kanilang kainuman. Ang krimen nagbunga matapos hindi bayaran ng biktima ang utang sa sospek. Ang sospek may dalawa pang kasamahan na humawak raw sa biktima hanggang sa masaksak ito. Matagal na siguro niyang sinisilat. Lagi po siguro niyang binibili na walang pambayad. Kaya ito napipon po yung suspect at hindi na niya napigilan ng sarili niya at sinaksak. May mga ganyan na problema sa buhay nila o nilang dahil sa init-init ng ulo, talat naman napag-uusapan yan. Agad namang nahuli ang sospek at dalawa pa nitong kasamahan na mahaharap sa kasong frustrated homicide. Angel Arquero, RNG News.